What's up guys, it's me again, Ron SMB Fair, at nagbabalik tayo para sa panibagong video. So for today's vlog guys, we're gonna unbox another vlogging item. At galing to sa Lazada, mag-unboxing tayo ng panibagong vlogging item guys, galing sa Lazada. So disclaimer na po, hindi po tayo sponsor ng Lazada guys, pero dahil lagi akong nag-order sa Lazada, yun kasi mas naniniwala ako sa Lazada, yun parang gano'n. Pero yan, ito guys, bago natin umpisahan ng video na to, gusto ko muna magpasalamat sa mga nagsuporta sa akin dahil na-reach na natin lang 100 subscribers! So yun, malaking bagay na puro sa akin yun guys dahil naabot na natin ng 100 subscribers. So, kung dumating man yung order natin na live, kapag ipa-uwi natin yun sa mga sumusuporta sa akin. So, iilan lang yun guys, hindi mabibigil lahat na sumusuporta sa akin. So, maraming salamat pa rin sa inyo lahat. Thank you so much. Love na love kayo ni Kuya Vlog. So, tara na po. Ayan, pabula. So yun guys, ina-expect ko sa item na to is ring light ko. Ring light ko ang ina-expect kong item dito. At may presyo siyang pesos. May presyo po siyang 291 pesos guys. So start na natin ang unboxing na Lazada. Unboxing ng another vlogging item guys. 291 pesos for vlogging item. For vlogging ring light. Our item is ring light. Expectation. In-expect ko ring light to guys dahil pabox siya. Okay, pabox. Pabox siya. Pabox. So, in-expect ko ring light to guys. So, start na natin to. In 3, 2, 1. So yun guys, bago ang lahat, papasalamat ulit ako sa mga nagsusuporta sa akin para maabot ang 100 subscribers. So papasalamat ako sa inyo lahat guys. Umpisa na natin ang mag-unbox nito. Yun guys. So, yun na po ang in-order sila sa Gago! Yan, mayroon naman tayo another vlogging item guys. At ang item na to is ring light. Yan, gusto natin siya. Yan guys, ring light. 291 pesos for ring light. May ring light na tayo guys. 291 pesos for this ring light guys. Yan guys, maraming salamat. Maraming salamat guys sa mga sumuporta sa akin. At unti-unti ko na naabot ng mga vlogging item ko. At nag-order na rin po ako ng stabilizer. May gamitin na tayo, hindi na tong ang tawag yan. And thank you guys dahil sa mga sumuporta sa akin sa 100 subscribers na na-reach na natin. Papasalamat ako ng malaki sa inyo. At bubuksan na natin to. So yun guys, tatanggal ko na yung bubble wrap. Guys, natanggal na yung bubble wrap. Naalala ko mga araw na magkasama tayong dalawa. So, yun guys, bago lahat, papalalaan ko kayo. Just comment down below kung anong gusto nyo pong ipa-request. Ano pong gusto nyo request ko, challenge, or cover, or prank, kahit ano po, just comment down. Comment down below guys. Just comment down below kung anong gusto niyo ipagawa sa akin. Kung gusto niyo kumanta ako, ganon, mag-cover ako, kaya prank. Kaya mag-prank ako. And guys, natatanggal na. Tanggal na yung bubble wrap. And guys, so yun guys, ito na po yung ring light natin. Bubuksan na natin siya guys. In 3, 2, 1. So yun guys, bubuksan na natin siya. Ito na, step by step. Bubuksan na po natin. Ayan na po, may ring light na tayo guys.
Ay, pagagat pa lang yun. Oh, charot. Yun na, guys. Wow! Oh my God, may nahulog. So, may ball mount na tayo, guys. May ball mount. May ring light. Tatanggalin ko yung bubble wrap, guys, para makita yung maayos. Yan, guys. So, ang alam kong presyo nito, guys, is 150 plus kasi may ganito na ako in-order ko sa Lazada. 150 plus siya. Mapapansin nyo sa sa video ko dyan, yung link sa baba. Kaya, bisitahin nyo na lang channel ko. Di pa naman natatabunan yun. Meron na po kung ganito, guys. Ano siya, 150 plus po. Tapos, so dahil ito ay 291 pesos, siguro nasa lang siya. Nasa 140 plus lang po ito. Yan, kasi ito is nasa 150 po. So, wala siyang tripod, guys. So, yun, guys, gagamitin nga natin siya. Try natin. Kakabit ko lang itong ball mount sa ring light natin. So, yun, guys. Ito na po. Kabit ko na siya sa ball mount. Ball mount. Ito testing natin siya, guys. Tara, testing natin itong ring light natin. Tayong dalawa. So yun, gagamitin ko po yung ng phone ko dito sa ring light natin. So bago nga lahat po, Merry Christmas sa inyong lahat, guys. So it's already December 24 at already 11:30 na, guys. So start na natin to. Yun, guys, umiilaw siya ng blue. So, pag pinindot ko itong plus, wala man nangyari. Yun! So yun, guys, yung pala yung ring light natin. So, kailangan po natin parang pindutin itong on or off button sa baba, pinakababa po yung red po na mic. At anong pipindutin ko pag pinindot ko yung plus sign is wala nangyari. Minus sign. Minus. Ay! May pampahina. Oo, nanghihina siya, guys. Yan. O, yan. Tapos magpalakas ulit. Yun, guys. So, yun, guys. Maraming salamat sa inyo na sa daan. Testing natin siya. So, hindi ko po dala yung tripod ko, guys. Hindi ko po dala, kaya wala tayong pagpapatungan nito. So, napakita ko na sa inyo na gumagana po yung vlogging item na nakuha natin. Gumagana po yung vlogging item na kinuha natin, na binili natin, na in-order natin sa Lazada, guys. So maraming salamat, Lazada. Kahit na hindi ito yung na-expect ko, maraming salamat pa rin. So guys, Merry Christmas sa inyong lahat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at click the like button. And don't forget to click the notification bell for more videos. Sorry. So yun, guys, napakita ko na sa inyo yung ring light ko. Yan na, guys. Oh. Nakakasilaw. Yan, guys. Hindi mo makita. Oh, ang puti-puti, guys. Focus. Oh, yan, guys. Yan, guys. Tapos na tayo, guys. Papatay na natin siya sa red button. Tapos na, guys. So yan, guys. Dito na natatapos ang video na to, guys. Bago ang lahat, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo, mga guys. Mag-subscribe po kayo and click the like button and the notification bell for more videos para ma-notify, ma-update kayo sa susunod nating videos, guys. So, maraming salamat sa panonood. So, aasahan ko kayong lahat sa susunod nating videos. So, let's go! Hold me close till I get out.